Napakalamig. Kakain muna. Busy ko na ako. Grabe ang lamig. Sorry, di ako magsasalita. Gutom na ako eh. Sobrang gutom na, bubulunan na eh. Napala akong tubig. Kain na. Ito ka man.
Ayan. Makikita nyo na yung bowling skills ko rito. Ay, makikita nyo yung bowling skills ko rito ngayon. Marami kasi ngayon nagbo-bowling eh. Sabado kasi. So yan. Tama ko sa makikita nyo yung gutter skills ko. Ay, dami tao, no? Hindi ka sumali. Ang laro tayo dito. Ba't sumali ka? Para pag gano'n mo gutter. Few inches later. Ayan yung score, guys. Ayan. Pangalan ko. Yung sa kapatid ko. Tingnan mo yung score. Napakalayo eh. Dyan ah. See you.